siguro may ituturing ko na silang mga role model pagdating sa buhay may asawa, ano Sir Dave. Kaya ngayon naman po, meron po ritong fishbowl na naglalaman ng mga mahihirap na katanungan ng mga lalaki. So bubunot po kayo pa isa-isa at subukan nyo pong sagutin ang kanilang suliranin. Ayan. Kaninong suli na rin yan, sir? Mga suliranin ng mga kalalakihan Mga nito, ma- ano? So, tignan natin. Nagpadala sila ng mga ano nila. Katanungan, Sir Yan, Chris. nag-survey po si Sir Steve at Opo. inalam po kung anong pinaka mahirap na mga katanungan ng mga kalalakihan sa ngayon. Ay. ano. So, yan po. Ano? Parang So, pa-isa-isa ba to, masasagot Sir ba Steve? namin yan? Opo. Pa-isa-isa? No? So, sige. Ako na Unahin muna ba? natin si Sir Chris. May parapol ba dito? Sige, tignan natin. Pakibasa po ng malakas, sir, ha? mahaba yung suliranin. Sino kaya nagpadala nito? Ano po ba ang ibig sabihin ng okay na ako sa mga babae? Parang galit pa sa akin ang asawa ko kahit sinabi niya na okay na siya. Yan. Ay, maraming ganito. Yung mga asawa, di ba? Mga ganon. Oh, Din ba sabi kayo? ng asawa, Hindi okay na ako. Okay na ako, parang hindi pa okay. Pero no? sabi dito, parang galit pa raw ang asawa niya kahit sabing okay na. Talagang sir. totoo tong suliranin mo, brother. Alam mo, sa experience ko rin ho, no, yan ay madalas ko ring naririnig. Yeah, okay na ako. Pero depende yan kasi kapag yung sinabi ng asawa mo at yung kanyang expression, yung gesture niya, yung itsura ng mukha niya ay hindi nagtutugma. Yung okay, kung medyo galit yung kanyang itsura na sinabi niyang okay na ako, kabaliktaran ang ibig sabihin noon. Kahit sinabi, okay Okay. na ako. May mga diksyonaryo ang mga babae na hindi mo rin maintindihan minsan, no? Pero kapag gano'n, hindi nagtutugma, kabaliktaran yon. Ang ibig sabihin niya, suyuin mo pa ako. Yan. Oh, yan. Yan ang talaga. Suyuin mo pa ako. So, kapag ganun Yun ang Sir Chris. translation ng okay pa ako. Kaya wag kang basta-basta maniniwala, brother, na okay na siya kung hindi tugma yung expression. Paano, Sir Chris, masasabi kung okay na talaga siya? Ay, yung tipong, nakasmile na. Yan. Nakasmile na, mabait na. Yung boses medyo, medyo sweet na yung boses. Pero kapag, umubra yung okay mga ako. pagsuyo mo. Pero kapag okay ako, ay hindi yan okay. Dapat pala mag-aaral din tayo Oo. ng body language. Yan, body language. Tama. Importante yun, Sir Dave. Importante talaga, Verbal Sir Steve. cues. Oh, very good. Sige, susunod na tanong. Bigyan natin kay Sir Bernard. Parang palabunutan pala to, parang ang dami talagang problema ng mga lalaki ngayon, Sa tingin niyo po, mga viewers. Isa-isay natin sagutin, sir. Oo, Para sa ating yan. mga Sige. guests, Ubusin yung kanilang natin yan, ha? katanungan. Sige. Tanong. Susunod na nagpadala, mukhang napakahirap ng tanong na to. Anong pa? Mukhang hindi ko na-expect na magaganitong lalabasan ng mga katanungan. Anong tanong yan, sir? Ano ang nauna? Yan. Ano ba yan, Sir Bernard? Itlog o manok? Sige. Kaya- Mahirap Kaya- talaga. Usapan ko, Mahirap Sir na Dave. tanong talaga. Grabe ng yung mga lalaki. pinagdadaanan nagpadala niya. Sige Para nga, sa akin, sir. sige. Nauna ang manok. Manok. Kasi, isipin mo, kung itlog ang nauna, sino maglilimlim dun sa manok para mapisa siya? Hindi naman siya gaya ng itlog ng pawikan na kapag nilubog mo sa buhangin, magiging pawikan na siya. Yun. Eh kung ang itlog ng manok, ilubog mo sa buhangin, so ano mangyayari dyan? Itlog na maalat pala yun. Hindi siya itlog ng pawikan. Depende kung anong Magiging kulay. Ito ba? May So, para sa akin kulay-kulay. talaga, nauna ang manok. Yun, nauna. Kasi kailangan maglilimlim para mapisa siya. Sa inyo ba? Ikaw, Sir Steve, ano ba nauna sa'yo? Manok o itlog? Mukhang nakumbinsi ako. Nakumbinsi ka. Doon sa palimlim. Si Sir Chris, baka may iba pa po kayong sagot sa Oh, itlog. pares yung sagot ko kay Sir Ber. Manok talaga sa akin Manok din. talaga sa'yo. Biblical and science. Manok. Manok. Manok ang ating isasagot. Engineer, ikaw, manok ba o itlog? Alam mo kasi, Dave, pag iyan ang pinag-uusapan, siguro hanggang 5 o'clock tayo dito. Kaya siguro, okay na yung sagot. Yan, sige. Ni Bernard, siguro for the meantime. Okay, sige. Engineer, kayo naman po. Okay lang po bang sumama kapag nagpa-check up
ang asawa kong buntis. Yun, Yun. Kung okay lang ba, sumama. Para sa akin kasi, yun na nga, ang pag-aasawa is a shared responsibility. Pag nabuntis yung asawa mo, it's your responsibility na alagaan mo yung asawa mo. Kaya pumunta siya ng doktor, pumunta ng ospital, dapat mas maganda kung kasama ka kasi at least ikaw rin namomonitor mo yung development ng bata. Hindi yung asawa mo lang nakakaalam ng kalagayan ng bata at ng ina. Dapat sabay kayong gumawa, sabay din kayong mag-aruga, sabay kayong magpalaki, sabay kayong mag-happy-happy. Yun. Yeah. Kasi minsan may mga nahihiya po kasi ni engineer na mga kalalakihan na sumama. Yun yung tanong niya, nahihiya yata siyang sumama. Kaya yun yung mga sinauna sigurong thinking ng mga lalaki na hindi na applicable ngayon. Kasi ngayong mga panahon, sabi nga, decisions change during time na lumilipas, na dapat ang lalaki maging parte rin ng buhay ng pagbubuntis ng isang babae. Yeah. Ayun. Eh, baka natatakot silang sumama kasi yung pangalan ng clinic, maternity clinic. Oo, kasi baka Oo. akala nila pang... Baka babae sila ang talaga. check-upan. Oo. Oo. Baka sila yung check Joke lang, oh. Pero tama yun, kasi kumbaga dapat sasamahan mo talaga yung asawa mo eh. Para makita mo yung, kumbaga yung progress, Tsaka makita mo kung may signs and symptoms na hindi maganda doon sa asawa mo. At Agapan agad. maagapan. Yan. Saka ang saya, makikita mo kung nagpapa-ultrasound man sila, makikita mo sa ultrasound, ito na yung nabubuo Oo. na yung ilong. Yun. Ang saya sa pakiramdam. Lalo na ngayon, nare-record Oo. na. Pwede mo Yan. itago sa cellphone. Kikita na yung ilong, parang mana sa iyo yung ilong. Yun. Ano? Parang mana sa iyo yung tenga. Dapat mana talaga. Baka kasi pag hindi... Sumama ka, brother. Oh, masayang experience yan. Sige. Susunod pong tanong, Sir Chris, ikaw naman po. Dami talagang tanong ng mga ating mga kalalakihan ngayon na talagang importante, lalo na yung itlog at manok. Yun ang hanging question nyo. Dami ng tanong, sir. Eto, sige. Ang haba ng tanong na to. Basahin mo natin. Nagdesisyon po kami ng aking asawa na mag-e-exclusive breastfeeding at posibleng ma-extend pa ito. Paano ko mapapakita ang suporta ko at paano ako makakatulong sa aking asawa? So nagdesisyon daw silang mag-asawa na mag-exclusive breastfeeding sila sa kanyang anak. At ang ano niya is paano niya mapapakita ang suporta at paano siya makakatulong sa kanyang asawa. Unahin natin, sir, para maintindihan ng mga kasama natin kung ano ba talagang exclusive breastfeeding muna. Ayan. So, ako ba mag-explain? Sige po. Diyos ko, Lord. Napa-explain ako bigla. At tayo naman ho ay nurse naman ho tayo. At medyo may background din ho tayo dyan. Ang exclusive breastfeeding ho ay wala kang ibibigay na kahit anong pagkain o fluid sa iyong anak, kundi breast milk lang. O yan, for the first 6 months of life. At pwede mo pang i-extend, no? So, wala kang ibang ibibigay, gatas lang ng ina. O yan, yun ho yung exclusive breastfeeding sa ating mga tagapanood. So, ang tanong ng ating ang tawag diyan, nagpadala ng kanyang suliranin, paano daw niya mapapakita ang suporta niya at paano siya makakatulong sa kanyang asawa. Nako, brother, ang kasi nung nag-aaral pa ako at nung nagre-review pa tayo diyan, may theory sa mayroong theory sa breastfeeding that the more you suck, the more milk is produced. More suck, more milk. Yan. So, mas marami hong gatas ang mapuproduce ng iyong asawa kapag mas maraming mas madalas na dinududuan ang kanyang breast. Okay. So, paano mo susuportahan ang inyong asawa? At paano ka makakatulong? Hindi lang sa asawa mo, pati sa anak mo. Sabi natin, mas maraming gatas, mas masustansyang nakukuha ng anak mo,
mas hindi nahihirapan ang asawa mo, so dumudo ka rin, brother. Actually, totoo yun. Hindi sir. lang. Meron Pati ikaw, ganun. magpapasustansya ka rin eh. Oo, pag nahirapan talaga, yung unang paglabas, hindi pa nailalabas, Yan. tulong ng tatay. Para Yan. Katulong ang tatay. Ano? Yan. Yan. Pero sabihin natin, nagpapadete si nanay, tapos meron mga gawaing bahay. Kasi yun yung dilema minsan, di ba? Yung hindi na nakakapagtrabaho kasi puro dede. Kung makikita nyo yung mga nag-exclusive talaga, hindi na umaalis yung anak. Oo, yung baby. Oo. So, maaari, ano ba yung mga O dapat kung pwede nilang kung may gawin? mga iba hong ginagawa ang iyong asawa, siyempre hindi 24/7 ano 'yan, available, gising, Oo. available para sa kanyang anak, pwede naman hong i-express yung breast milk. Yan. O pwede ho 'yan, i-save ninyo kapag yung asawa nyo ay tulog na tulog o kaya hindi posibleng makapagpadede personally. So pwede ho yung mga in-express na breast milk na ilagay nyo, ibigay nyo sa inyong baby. So Para pwede yung suporta yun eh. Kung baga sa ano, yun yung pagpapadudo mo bilang husband. O yan. So, Sir Dave, naalala ko dyan yung mga nanay natin na nagtatrabaho. Yan, Pero kasama yun. nag-i-stock sila ng mga express na breast milk katulad ng sinabi ni Sir Chris para sila na din yung nagbibigay sa Oo, anak nila yung habang tatay naman minsan kung nasa absent trabaho yung nanay. Ayan, Opo. pwede po yun, tulungan, kumbaga. Sige. Alright, next po na tanong. Sir Baka Bernard. marami pa. Sige pa, ubusin natin yan. Mga Marami dilema. talagang Nag-aabang talaga suliranin. yung mga kasama natin dun sa mga suliranin nila. Yan. Sana masagutan talaga natin ng Yan. Napupunta talaga sa akin yung mga unexpected na Sige mga nga. katanungan. Mga anong klaseng tanong ba yan, sir? Sa palagay mo ba, malayo ang makarating ng aking pagiging pagkagwapo? Yan. Well, depende to ha, kasi nakadepende to kasi kung ang pagkagwapo mo is gagamitin mo as pag-artista, pwede malayo marating mo. Pero depende pa rin siya kung maganda yung pag-uugali mo. Hindi lang pagkagwapo ang nagiging basihan. Pero lagi nating tatandaan na hindi basihan ng pagiging magandang itsura para maging successful or matagumpay ka sa iyong buhay. Nandyan pa rin yung pagsusumikap natin. Yun. ayan. Tama yan, Sir Dave. O baka kasi, ano kaya How to be you. Ano kaya naisip ng ni Kuya, para lang magtanong na gano'n. Si Kuya, Baka gwapo. How to be you, mahirapan Kuya. siya maging gwapo. Sige po, next question, engineer. Engineer Bim. Ito, mahirap ata to ah. Ano ang ipinagmamalaki mo sa iyong pamilya? Yan. Magandang Oy. tanong, Sir Yan, Dave. Magandang pero tanong. mahirap. Pang Mr. Universe na Kasi, tanong. Ang may, for me, through experience, ang may pagmamalaki ko sa aking pamilya ay ang aking mga anak. Ayan. Nakita ko silang nung maliit, nung nagbibinata dalaga, hanggang naman magtapos sila, hanggang nakapag-asawa. Yun ang masasabi kong may pagmamalaki ko. Kasi, hindi naman sa pagmamayabang, napalaki ko sila matino, masunurin, at may takot sa Diyos. Yun ang importante Ayos. talaga doon. So talagang, siguro sa anak ko dapat yun din yung mangyari. Dapat ganun. Sa atin. Ganun tayo. Next question. Sir Chris. Chris, ikaw po ulit. Isang round pa to, parang tatlo pa laman ng ball natin. Ang daming suliranin. Okay. Palaging galit sa akin ang aking asawa. Ay, brother, palaging galit sa iyo ang asawa mo, tapos wala naman akong masamang ginagawa at mabuting asawa naman ako. Ano po kaya ang problema? Palaging galit daw sa kanya yung asawa niya, wala naman siyang masamang ginagawa at mabuting asawa naman siya. Ano po kaya ang problema? Una, ang pumasok lang sa isip ko, baka naglilihi. Baka hindi problema, baka siya ang pinaglilihian. So, yun ang una. So, kung ganon, kung medyo yun yung unang pagdududa natin, ipa-pregnancy test mo, brother. Baka hindi problema. Baka blessing yan, brother. So, baka naglilihi sa'yo. Wag kang mag-alala kung ikaw ang pinaglilihian. Mas magiging kamukha mo yun. Pero mag-usap kayo sa lang, kung hindi naman yan paglilihi, usapan lang yan. Usapin mo. Tanungin mo, ano ba yung problema? Pag-usapan nyo ng maigi para masolusyonan. So,
siguro hindi kami yung makakasagot kung anong problema, siguro yung asawa mo yung makakasagot kung anong problema at kayo din lang naman yung makakasolusyon sa problemang yan. So, siguro yun ang sagot ko. Very nice. Okay. So, ang next na katanungan naman, sino ang pipiliin ko? Yung mahal ko o mahal ako? Yan, magandang tanong yan, Sir Dave. Ayos ang mga napapulot niya talaga. Kanina ka pa. Ang showbiz yung mga question mo, Bernard. Sige, sir. Mahal ko o mahal ako? Sa akin, ang pipiliin ko is, syempre, yung mahal ako and at the same time, mahal ko. Dapat kasi Dapat pareha. mutual talaga yung nararamdaman natin sa isa't isa. Kasi sasama, hindi pwedeng yung isa lang ang nagmamahal sa'yo, yung isa hindi ka naman pala mahal. So may hirapan kayo later on pagdating sa inyong pagsasama. So baka mauwi lang yan sa paghihiwalayan at hindi pagkakaunawaan. Tama. So that, Dapat mutual, Sir Dave. Ano po? Opo, oo. Para parehas silang tumagal ang pagsasama. Ano? Yeah. Next po. Next. Alright. Okay. Ang hirap ng mga tanong, ano? Meron pang isa. Akin ba yun? Parang sa akin ata yung mga may hirap ah. Paano ko maipapakita na tunay kong mahal ang aking asawa, mga anak at buong pamilya? Paano ko maipapakita na tunay kong mahal ang aking asawa, mga anak at buong pamilya? Para sa akin simple lang eh. May papakita kong tunay ko silang mahal kung maipapakita ko sa kanila na ako ay isang responsableng ama, na kaya ko silang buhayin na ayon sa normal na pagbuhay, na kung mamiminimize mo yung problema ba na sa loob ng bahay, na as much as possible nakikita ng mga anak mo, ng iyong pamilya, na yung dedication para mo sila mapalaki, para mo mabigyan ng magandang buhay. Yun ang siguro, kung yun ang para sa akin ay parang gauge ko sa aking buhay kung paano ko maipakita mahal na mahal ko sila. Yun. Ganda. Ganda ng sagot ni Sir. Yan. Opo, Sir Dave. Ayan, para sa ating huling Yan. katanungan. Last question. Okay. So ang nabunot ho natin galing sa ating televiewer, no? Pwede bang ako na lang ang gumamit ng family planning method? So yun ang kanyang Ikaw na lang ba? Kanyang yung lalaki na tanong. lang daw ang gagamit. yung lalaki naman daw, yung ano niya, as a husband, siya naman daw ang gumamit ng family planning method. Alam mo, brother, yung may konsepto sa family planning na ito'y shared, no? Shared decision. Kayo dapat na mag-asawa ang nag-uusap kung sino ang gagamit ng method, no? So mag-usap kayo kung yes, para sa akin pwede. Kung ang tanong mo, pwede ka bang gumamit ng family planning method? Pwede. Maraming mga options na pwede mong pagpilian para sa family planning method na para sa lalaki, no? Pero kayong dalawa as a couple, mag-usap kayo kung ano yung pinakabagay sa inyo, na pinakakomportable kayong dalawa. Ang importante diyan, shared decision 'yan. At nag-agree ang asawa mo diyan. So, kumonsulta sa pinakamalapit na health center para kayo ay mabigyan ng tamang impormasyon kung ano man ang pinakabagay sa inyong family planning method. Yan ang pinaka-importante doon, Sir Chris, kumonsulta para tama yung magamit. Yan. Okay. So, meron pa ba question? Idagdag Yes, ko lang, sige Dave, po, yung engineer. tanong sa akin kanina nung nagtanong kung paano ko maipapakita yung pagmamahal sa pamilya. Kasi ang pagmamahal sa pamilya ay hindi na ipapakita through financial. Hindi lang yan sa material na bagay. Ipinaparamdam yun. Hindi pinapakita sa material na bagay. Mas importante pala, Sir Dave, kung ano yung nararamdaman or mararamdaman ng mga kaysa doon sa Oo. pinapakita. Kasi parang appreciation yun eh. No? Opo. Pagpapakita. Sige. Yan. Nakakatuwa talaga, Sir Dave, ang mga ganyang karanasan at may mga aral tayong natutunan mula sa ating mga guests. So maraming salamat po sa inyo. So, may mga mensahe po ba kayo sa mga kapwa lalaki natin patungkol sa reproductive health?
Sige po, unahin po natin si Sir Chris. Okay, so para sa ating mga kapwa kalalakihan dyan, pag-usaping reproductive health, ang importante ho dito, kagaya ng napag-usapan natin dito kanina, it's shared responsibility, no? Ang importante dyan, masaya ka, masaya ang partner mo, nagsabay kayong nagdidesisyon sa lahat ng kailangan nyong gawing desisyon. So, may freedom ba? May freedom na kayo ay magdesisyon kung kailan at kung gaano nyo kadalas gagawin ang minsan. So, yun lang ho, yung ating message, no? Mag-usap lang ho tayong madalas bilang mga mag-asawa para walang problema. Yun ho. Salamat Sir Chris. Sir Bernard. Subali nasa panahon tayo ngayon ng isang pandemya kung saan ang ating mga anak, ang ating mga asawa na or buntis na pinagpapawalang lumabas. So ito ay isang oportunidad para sa ating mga lalaki na ipakita kung gaano natin kamahal ang ating mga asawa. So bigyan natin sila ng sapat na oras, pahalagahan natin sila. Huwag tayo mapapagod na magsabi na mahal natin sila. Yakapin natin sila araw-araw at iparamdam kung gaano natin sila kamahal. And then, huwag natin kakalimutan na palagi tayong mag-communicate sa kanila. Malayo man o malapit, mahalaga na nag-uusap tayo araw-araw. Kasi yun yung nagiging isang paraan para mas mapatatag pa natin ang ating pamilya. Pangatlo, yung bigyan natin sila ng sapat na oras. So, balansehin po natin ang trabaho at ang ating pamilya. Yun lamang po. Yun. Thank you. Engineer. Okay. Communication is the key. Para sa happy family, dapat palagi kayong mayroong communication para kung meron man kayong hindi na pagkakaunawaan during that day, at least sa gabi na pag-usapan nyo at ma-settle down nyo. Kasi pag-aasawa, sabi nga ng pare, kayo ay pinag-isa. Isa na lang kayo. Wala na dyan babae, walang lalaki. Kasi nag-iisa na kayo. Kaya, whatever decision you make, yun, pag-usapan nyo, huwag mag-away, lalo na sa paghawak ng pera, huwag nyo pag-aawayan yun. Kasi kadalasan yun yung pinag-aawayan yung pera, kadalasan yun yung rason kung ba't nakihiwalay yung mag-asawa. Para at least alam nyo kung paano nyo bubuhayin yung mga anak nyo na gusto nyo para time comes, hindi nyo na, walang sisihan na mangyayari na sinabi ko na kasi ganito lang eh, tapos gusto mo ganyan. Kaya communication is the key. Ayan, okay. Yan, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Maligaya po kami sa mga ibinahagi nyong mga karanasan na mapagkukunan natin ng aral. Sa ating pong mga taga-subaybay, sana po ay mayroon din po kayong napulot na aral galing sa ating mga butihing mga guest. Dalangin namin na maging malusog at masagana ang inyong pamilya sa pamamagitan ng involvement ng mga lalaki. Dahil sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga lalaki sa pamilya, kailangang hubugin ang mga kalalakihan para sa mas responsableng pagdidesisyon at pangangalaga sa pamilya. Kailangan silang hubugin para sila ay mas responsableng katuwang ng kanilang asawa sa pagtataguyod ng pamilya.